ay mambasit. Napikas lahan ang mga napintas tatang aldaw. Ni. Ati nga talaga nga agong ko. Nga talaga nga kuwa. Nagsabali. Kastoy nalata. Di ko nga dapay di nga ikikuwa. No, di karabasa ka no. Pangpalinaw iti mata. Dapat ang kumamot. Ti gulay nga. Pangpatangos sa kagong. Nag-anfermatan niya ni. Ito man ni nakalalaad. Naglaad data agong ko. Nung ti gulay nga pangpatangos ti agong. Unusang ka pangpapintas ko makas jay. Aming mga Ilocano, kinapintas kinagwapon. Tamo yung mati Ilocano kat narawat itinateng. Narawat dapo ti ruot. Kumalding ako na ti Ilocano. Kaya tintagarod-garod yan. Ano na yan? Dati nito may isa. Welcome, inuman. Welcome, inuman elementary school. Gana na. Anya mo dati nga. Kasanungay nga. Ma-proud ni inang mo. Kinitatang mga pis-eskwelaan. Daka ano tinagang pala ang buti-eskwelang kay inuman. Inuman elementary school. Hapwaya. Meanwhile, Dati pa ka di ba isa? Hindi Hindi elementary school hinana. Pagbabasa ang nga inawala na nagay hindi elementary school. Anya wala unayin pa hindi elementary school na. Nakapailik mo dati nga na ganito eskwela niya. Hindi gano'n gitin. Pag-eskwela mo nga talaga hindi elementary school. meanwhile, Dati pa ito may isa. Ako rin ba si Tagbailok? Makapailig dati nga sa Marta na kaya makapailig. Pero na kantutang primary school. Papa na niya mapagbasaan. Ganun na nagigagda magingay. Nagyay na kantutang. Kantutang primary school. Ganun na yan. Ay, napapatayak na kayo tiligan. Dati pa ito na isa niya. Makatay, mas grabe na yan, mas grabe. Wala na tulo. Tulo! Nagkatawailaan tulo. Makapakatawan. Amoy mo sa gorra niya. Ano niya di tulo? Tulo, elementary school. Ganun. Nagbastos mo natin yung eskwela na yan. At nalawa na din nakapampanunot kaya agipanagan dito yan na yan. Ay na, ako yan. Nagiti nga Pilipino ayan. Na makapanunot day. Tinagnaga di eskwela. Pagi sa eskwelaan nyo ay get tulo elementary school. a few inches later. Dati pa yung tilas ka na yan. Ay na, mamatayak ka talaga yung tilig. Ari, naglag sa agit tilig ka. Kakasinsin ko, ya. Dati na dumauden. Welcome, kuna na welcome. Suso elementary school. Nakapailing ka talaga. Ginagawa mo? Awan lagi, di man panaganda di eskwela niya. Suso ka no, din suso elementary school. Pa, nagbastos lagi dating nga eskwela na ya. Pag iseskwelaan niya, kung nadantuan niya na damagan talaga. Jay ma'am, jay suso elementary school. Ay, aboy, kabastusan dating eskwela na kaya niya. Kada di karuding kakasinsenan niya, nalpasan, iti pinag-react ni Manang yon, itinagan iti eskwela niya. Dati pangkat katawan tayo matlangan, tayo ka di nga serseryosohin na niya. Nagigay intid ko nga nagan iti eskwela. Pangkat katawan tayo lang, tapos iti kasakit, rumagsak tayo basit, wano saan ka malipatan tayo, nagiti problema tayo, iti pinagbiag tayo, nalalo kat, dati
daytoy lubong. Kat agyaman na kada kayo amin nga mangbuy-buya kinaka-subscribe kanya. Thank you very much. Kat naginahampay nga naka-subscribe kanya, i-subscribe dak mo to na